mga kabarkada, it's me, Margs. So today, pinadalhan tayo ni YOBBY'S Pizza, made fresh daily. Located at Casa Burgos, Buaguan, near Immaculate Conception Parish Church. Sobrang laki niya, guys. Yeah, actually in front. Kasi yung basketball court doon, yung tinatawag nilang links. Oo, links. Yun, dun siya. Hold up. So, ang may-ari nito is my friend Sasa. Classmate siya ng aking kuya. Tsaka ni Sir Jan. Sergeant. Yes. So, yung kapartner niya is yung brother niya, which is Boy. Kaya, ang pangalan ng pizza natin is YOBBY'S. Anong size ito yung pinadalhan nila sa atin? I think pinadalhan tayo ng 18 inches. Sobrang laki niya, Sobrang guys. laki. Mauubos ba natin to? Feeling ko. And then sabi niya na pinadala to, ginawa lang itong flavor na ito para sa atin. Sa vlog natin. So excited na ba kayo kung ano yung itsura? Okay, reveal na natin guys! 5, 6, 7, Go! Wow! Ito Oh siya. my gosh! Ang laki niya! So meron tayo ditong ham and cheese flavor, Shawarma flavor. Floss! And supreme flavor. Meron siyang apat Apat. na flavors. Gano ba kayo? Yes! Super handa na! So, anong una natin titikman dyan? Feeling ko yung ham ham and and cheese. cheese. The usual ham and cheese na pizza. Yes. Alam mo yung YOBBY'S pizza, yung aroma, Yung aroma. Yes. bango ah. Mabango siya. Uy pala! Uy pala. Masarap Masarap na talaga talaga. siya. What more kung titikman pa natin, diba? And nung i-deliver nila sa atin, bagong luto pa siya. So mainit natin siya Mainit para siya. Yes, excited na ako. Actually, pre-order siya. Hindi sila nagtitinda ng ready-made. Talagang Fresh! na fresh. Yes. Meron din silang iba't ibang sizes. Merong 14 inches, Yes, may 16, 18. 18, Saka yung pinakamalaki yung 20. Meron tong 20. Wow. So guys, ang una natin titikman ay yung ham and cheese. Ako munang kukuha. Ang okay niya. Yung laki. Okay sa Malaki. Okay sa topping. Okay sa toppings. Legit. Wow. Wow. Literal! Literal! Sabi nga ni Pipi and more! Okay, lagyan natin siya ng Hot sauce. Gusto ko lang hot sauce. Mas masarap kasi pag may ano, di ba? Konting Hanghang. Ang sarap na. Oh, God. Ang good. Literal. Ang good yung cheese. Ang okay ng cheese. Galit na galit. Heaven. First pa lang to, heaven. My gosh. Hindi ako magbibiro. Walang biro. Yung cheese talaga. Cheese, sabog. Nangingibabaw yung Yes, cheese niya. sabog na sabog. And yung ham niya, grabe. At saka yung dough niya na napakanipis Nipis. lang. Yes, napakanipis niya. Actually. Pang Hindi Italian siya nakakasawa. Sarap. Makakaubos ako ng 12 pieces siguro talaga. Totoo ba naman? Hindi, literal besh. Masarap, heaven na heaven. Una pa lang to, God. Ang crunchy ng dulo niya, grabe. Parang isang slice pa lang, hindi mo agad mauubos. Tapos yung ham niya, ang dami-dami. Oo. Hindi tayo tinipid sa topping. Actually, nung nakipag-birthday kami, nadala din si Sasa ng ganito. Wala mang 5 minuto, naubos talaga yung yung pizza. Actually, nag-start lang sila yata mag-distribute ng pizza nung lockdown lang. Pero parang gamay na gamay nilang gumawa ng pizza. Sobrang pumatok siya sa masa. Siguro dahil bentang-benta sa mga tao yung lasa. Nahuli talaga ako. Next flavor natin is yung shawarma. Shawarma. Ay, parang hindi ako nakarinig ng pizza sa Ako din, actually. Diba? Sabog na sabog sa... Toppings, ha? Oh my God! San ka pa? Pizza na, shawarma pa. Oo. Diba? So bigyan natin siya ng hot Hot sauce!
Sarap. At sabay-sabay tayong Dami niyang beef, guys! putok bato. In fairness, di ba? Maganda yung pizza na may shawarma, ibang klase. YOBBY'S solid kayo. The best. Solid Parang kayo. favorite ko siya. So far. The best. Grabe yung sangkap, guys. OMG, heaven. Heaven talaga yung sangkap. Napaka-unique talaga ng shawarma pizza o pizza shawarma. Shawarma pizza. Kahit ano ba? Parang siyang sangkap na nilagyan ng dough. Oo. Parang gano'n. Diba? Hindi tulad ng iba na puro dough, Oo. tapos tinipid sa sangkap. No. Ito talaga literal na sobrang dami ng flavor niya. And pag kasi ako, pag kumakain ako ng pizza, yung parang dulo, hindi ko na siya kinakain. Pero yung YOBBY'S pizza, gosh, Super walang... crunchy, no? Yes, walang tapo, walang tapo, walang tapo, titira. The best, YOBBY'S. Hello po sa mga floor director namin na naglalaway. Di ba, Arjay? Grabe na sarap. Alam mo yung initi yung... Kung nag-crave ka ng pizza, ng shawarma, pwede to, 2-in-1. Kamusta yung dulo niya? Di ba manifest din? Hindi ka Wala na. Bilang ka? Favorite ko na to, itong shawarma pizza. Sarap. Evan, YOBBY'S, thank you so much. Pero, si Alam Ate dalawa Paul, pala, busog na ako. ako yung nauli ngayon. Ako yung nahuli ngayon. Ba't palagi ako nauuna? I-scorean ko to ng 10.1. Yung kanina 10, Yeah. ito 10.1. So guys, kamusta yung yung dalawang flavors pala? Solid, Sobrang busog na busog na. Busog Sobrang na ako. flavor pa lang yung Kasi natitikman ang lalaki, di ba? Kaya Kaya solid na solid. Kaya nga nag-count ako today para yung chum ko. Ako din! Kasi guys, nakadress ako. So are you ready for our third flavor? Yes! Naku guys, nakaka-intriga yung Third next flavor. flavor natin, which is floss! Ngayon ko lang narinig yung floss na something. Oh, parang ano daw yan? Parang dried chicken. Parang ganun. Actually, di ba guys? God. First time ko makakita ng pizza na ganito. As in. Tignan ninyo. Oh, let's taste. Okay. Ang sarap niya. Kakaiba siya, ha? I don't know kung ano yung Topping. na ito, pero sobrang sarap niya. Ang narinig ko sa mga floor directors natin, chicken daw to. Okay. Masarap ba? Masarap na. Masarap, Chong. Guys, ito yung secret ingredient nila. Alam niyo yung yung floss? Kung cheesy kanina yung ham and cheese, parang mas cheesy yung floss Yeah. natin ngayon. Saka parang matamis siya. Sarap niya. The best. Iba yung flavor niya. I-rate na natin. 10.5. 10.1. Katulad nung kanina. Ikaw. Ako yung 10, 10.1. 10.1 din. 10.2. Mas masarap sa'yo to, no? Oo. Next naman, yung pinakahuli, yung Supreme. Okay, let's taste the Supreme. Wow. Wow, asan wow? Wow. Diba? Grabe siya, Gosh. topping. Oh my God, wala na talaga. Wala na, ubus na. Ang dami din yung flavor, no? Yung apat ng flavor, di talaga tinipid. Nahulog yung mga topping sa sobrang dami. Supreme na supreme talaga siya. And yung Literal. dough niya, nakasustain na talagang crunchy. Hindi siya nakukula. Hindi kanina pa tayo kumakain, di ba? Hindi siya talaga nagbago ng crunchy. Napaka-crunchy pa din. Saka ayaw na ayaw niyo yung pizza, ha? Ayaw. Ayaw mo na. Guys, ang dami niyang flavor. Grabe. Madam siya, baka naman. Sama ko. Ang bilis Joseph. YOBBY'S, thank you po. Baka naman. Thank you so Thank much. you, sobrang sarap. So ako na naman yung unang nakaubos na sa Nakaharap ako ng slices. Huli talaga tayo, Ate Pau. So ako na yung unang magko-comment kung ano yung mga komento sa 4 flavors. Actually, 4 is
Heaven, ham and cheese, shawarma, claws, at saka supreme. Hindi sila tinipid. Yung pinaka-favorite ko is yung totoo yung shawarma. Kasi bago sa panlasa ko. Yeah. Tapos, pwede pala yon pizza to shawarma. Pwede pala shawarma to pizza. Pero for the record, masarap lahat. Masarap. Actually, Walang tapon. Walang tapon. Pero yung pinaka-favorite ko is yung pizza shawarma. How about you, Ate Pau? Ako yung floss talaga. Yung floss. Bago rin siya eh. Kasi Oo. actually, ngayon ko lang siya nakita. Ngayon ko lang siya narinig. Actually. Tapos ngayon ko lang din natikman. Nung natikman ko yung shawarma, gusto ko siya. Pero nung natikman ko rin yung chicken claws, sobrang sarap niya talaga, literal. The feeling is mutual. Yes, sobra yun. So ako yung mga nakasanayan ko kasi yung pizza, yung mga ham and cheese, Cheese. Hawaiian. Yes. Pero ito, unique na unique, Sobrang ibang-iba. unique niya. So yung shawarma, masarap din. Siguro, top 2 ko lang siya kasi top 1 talaga yung flow. Chicken claws. So, ako lang talaga yung nag-iba na. Kasi ibang-iba talaga yung flow. Masarap First time din ko naman din yung na chicken. tikman yung gano'n. Yeah. For your orders, you can check on their Facebook page, which is YOBBY'S Pizza. Or you can message si Saigo, which is Sasa Serrano. Pili lang kayo ng mga flavors. Yes. Very accommodating sila, guys. Tsaka ang bait Pero kung ako sa inyo, para hindi kayo magsisi, kunin nyo na lahat yung 4 na Yes. flavors. And I really do hope na magkaroon sila ng Physical store. store, yeah. Actually, nung nakausap ko si Madam Sasa, they were planning na branch na rin sila ng ano. Why not? Why Diba? not? Kasi sobrang sarap talaga. Hindi, wala Kaya nang ni- halong biro. Actually, kaya nila makipagsabayan sa mga pizza. Oo. Sa mga pizza parlor. And isa ito sa mga pinakamasarap na natikman kong pizza. Yes. Grabe. Correct. Totoo yun na walang Halong halong biro. biro. Walang keme. And before we end this video, it's shoutout time! Shoutout sa mga friends natin, sina Madam Reeya Verzano, si Madam Meggie, and Madam Jen Rodriguez. Napakahihay. Actually, nandito sila. Ayan. Arjay, ayan. For director! Ayan. Ayan si Reeya. Oh, diba? Yan. Si Meggie busy siya kasi Busy may siya, mga limitan. Yan ang ating mga Yan. friends. Ayan si Shine din. Yan, na natikman din yung ating pizza. Yes. Sabi ng kami ni Mamon. And gusto ko lang i-shout out yung mga kaibigan namin, sina Raver, si Jade, si Arlie, Yeah. si JR, Kuya. si Kuya Clarence, at saka ikaw, huwag ka nang magtampo. At nandun sila sa ano natin, Apap Challenge. Yes, Panoorin nasa nyo din challenge yun. sila. Shoutout din sa mga friends ko, sa mga good vibes. Yes. Nakasama ko kanina, si Ralph, si Ryan, si Bernie, Joshua. si Joshua, and si Arjay. May mga SN1 fam dyan. Yes, Hello. mga dancer. Solid. Ayun, yung mga Newton family ko, naging specific sila, Kristen Belaos, Patricia Manalota Fabiana, Dylan Mercado, Ryan Bernalte, Josh Jared Peña, at si Van Aldos Leon. Guys! Na-miss niya ako. Charot! Kahapon, nagpadala si Madam Reeya ng chicken wings. So, Thank sobrang you, sarap-sarap. Maria! Yeah, order na rin po kayo sa kanya. Once again, we would like to thank YOBBY'S Pizza! Ito lang ang masasabi namin, Heaven! Thank you guys for watching! Don't forget to subscribe! Go!